So what's up mga pare ko? So ngayon mga pare ko, ipapakita ko sa inyo kung maghakot na kami ng mais pare ko. Kasi kahapon lang kakatapos namin magsanggi ng mais. Ngayon mga pare ko, mag-ano na, hakotin ng mga pare ko. Dalhin doon sa doon sa bodega. Ayan mga pare ko, sundan nyo ako mga pare ko. Tara. So ganito mga pare ko, kasi hindi ako makabolo mga pare ko. Ito lang yung ko para mapatong dito. Ganyan mga pare ko. Ganito mga pare ko, sobrang bigat. Ayan. So mga pare ko, dahan-dahan lang tayo kasi madulas yung putik. Sobrang layo hakutan mga pare ko. Sobrang layo sa bodega. So yan mga pare ko, nakarating na tayo sa bodega. Sobrang layo. Doon sa bundok, Hinarbis. Dito dinala. Mga pare ko, sobrang dami pa ang nakargahin ko. Yan mga pare ko. Yan. Sobrang dami pa. Papuntahan natin sa mga pare ko. Ayan mga pare ko, tatlo pa dito mga pare ko. At saka doon pa sa doon pa sa dulo.
mga parikoy, dalawa dito mga parikoy. At saka doon isa. Yan mga parikoy, sobrang dami pa mga parikoy. Kitang-kita nyo naman sa mga sako doon. Nakakahinga mga parikoy. Ganito ang buhay namin sa probinsya mga parikoy. Sobrang hirap talaga. Sobrang pagod talaga mga parikoy. Kasi pagkatapos namin magsanggi, kakargahin pa namin pa doon sa budiga. Yan mga parikoy. Balik ako kagad kasi para madali. Ang init pa naman. Sobrang init. Sana mga parikoy, ito na yung maging viral sa video ko. Sobrang hirap talaga mga parikoy. Sana makita to ni YouTube at mabigyan niya ng views. Ako lang mag-isa mga parikoy. Wala pang makabidyo sa akin. Yung kanina sa unang-una, may nag-video sa akin nun. Ngayon wala. Nakaselfie lang ako. Kaya hindi ako makapag-video kapag merong karga kasi sobrang bigat. Isang sako na mais. Tapos hindi ako makaselfie kasi mabigat eh. Pero mamaya gagawin ko mga parikoy, baka naman kayang-kaya ko. So yun mga parikoy, nandito na tayo sa mga parikoy. So baka makaselfie ako mamaya mga parikoy. Ito na. Nag-selfie lang ako mga parikoy kasi walang nag-video sa akin. Kanina merong nag-video sa akin nun. Ayan, gagawin ko. Mag-selfie baka naman kaya ko. Ito mga parikoy, tingnan nyo. Mga parikoy, tingnan nyo mga parikoy. Kapag selfie na ako mga parikoy. So, pasensya na mga parikoy kung hindi maayos ang video ko kasi nagkarga kasi ako. Naka-selfie. Yan. Yan Para ipakita ko mga parikoy na ganito talagang paghirap namin. Pakita ko sa lahat. Sana maging viral na to sa video ko mga parikoy. Yan. Ganito kahirap mga parikoy. Sobrang bigat pa tapos nakipag-video pa. Naka-selfie. Wala na video sa akin mga parikoy. Sobrang hirap mga parikoy. Ay mga parikoy, sobrang hirap talaga. Yan, tingnan nyo. So yun mga parikoy, kinakita nyo naman kanina na sobrang hirap mag-selfie na na merong karga. So nakapag-selfie ako parikoy, pero saglit lang mga parikoy. Kasi sobrang hirap. Ang bigat ng karga ko tapos nag-selfie pa. Ang dami ko nang nahakot mga parikoy. Ang dami ko nang nakarga.
Pang pawis oh. Sobrang pawis. Ayan, basang-basa yung ano ko. Yung damit ko. So yun mga parikoy, ano ko lang yung cellphone ko. Selfie ko lang dito sa may saging. Tapos, panoorin nyo. Ano kami kuha. So yung mga kasama ko parikoy, ang isang sako hinahati nila. Ayan. Tinulungan nila ako parikoy kasi hindi madaling matapos kapag ako lang mag-isa. Ayan mga parikoy. Ay, kainit. Ayan, mga babae pero malakas. Okay. Atay. Okay mga parikoy, tingnan nyo mamaya. So yun mga parikoy, kitang-kita nyo naman mga parikoy. Diba mga parikoy, nakita nyo mga parikoy. Nakaselfie pa ako mga parikoy. Yan. So mga parikoy, hindi ko na kaya mga parikoy. Sobrang ano na kasi, sobrang bigat na. Hanggang dito lang mga parikoy. Sana suportahan nyo ako mga parikoy. Nakita nyo naman kung gaano kahirap ang ginagawa ko. Nagkarga, nagselfie, ganyan. So, ito lang mga parikoy. Hanggang dito lang. Maraming salamat po sa panonood nyo. At isuportan nyo ako mga parikoy. Salamat.